In Acts chapter 4 and verse 11 to 12, Jesus is the stone you builders rejected, which has become the cornerstone. Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved. Ang mga salitang ito ay sinasabi ni Peter bilang patutok kung sino si Jesus Christ, di ba? Okay. Sabi niya si Jesus ang bato, itinakwil ng mga tagapagtayo, pero siya pa rin pala ang naging susing pundasyon ng kaligtasan. Kung tutusin sa mundo ngayon, ang daming daan. May daan na pera, karangyaan o sariling kabutihan, pero malinaw ang sabi ng Biblia, salvation is found in no one else. Ibig sabihin, walang ibang makapagligtas sa atin kundi si Jesus Christ lang, okay? Hindi relihiyon, hindi mabuting gawa, kundi relasyon kay Jesus Christ ang daan patungo sa tunay na kaligtasan. Siya ang cornerstone ng pundasyon ng ating nananampalataya. Kapag si Jesus ang sentro ng buhay mo, matibay ka kahit anong unos. Kaya kung naramdaman mo na parang wasak na wasak ang buhay mo, alalahanin mo si Jesus Christ ang batong itinatakwil ng mundo, pero siya rin ang pundasyon ng bubuo ng bagong simula. Walang ibang pangalan, walang ibang tagapagligtas kundi si Jesus Christ lang. Kaya ano ang dapat gawin? Tanggapin mo si Jesus Christ. Yun lang. Yun lang ang ma-share ko ngayong umaga. Dahil maganda ngayon ang umaga, ingat kayong lahat and God bless everyone.